Mga ka-digital disciple, kailan mo huling naalala ang sarili mong binyag? Yung sandaling hindi ka pa gumagawa ng kahit ano para patunayan ang sarili mo, pero minahal ka na ng Diyos. Ngayong araw, inaanyayahan tayong bumalik sa pinagmulan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagpapaalala kung sino tayo sa mata ng Diyos mula sa Ebanghelyo ngayong araw, January 11, the Baptism of the Lord. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 3:13-17, lumapit si Jesus kay Juan Bautista sa Ilog Jordan upang magpabinyag. Nagulat si Juan at tumanggi. "Ako ang dapat mong binyagan at ikaw pa ang lumalapit sa akin." Ngunit sumagot si Jesus, "Pahintulutan mo muna ito, sapagkat sa ganitong paraan natin ganap na matutupad ang kalooban ng Diyos." Pagkabinyag kay Jesus, siya'y umahon mula sa tubig. Bumukas ang langit, bumaba ang Espiritu Santo na tulad ng isang kalapati at narinig ang tinig ng Ama. "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Mga ka-digital disciple, ang kapistahan nito ay hindi lang paggunita sa binyag ni Jesus. Ito ay paanyaya sa atin na alalahanin ang sarili nating binyag. Sa binyag, tayo rin ay nilinis, tinatakan ng Espiritu Santo at tinawag na anak ng Diyos. Bago pa tayo nagkamali, bago pa tayo napagod, bago pa tayo nadapa, pinili na tayo ng Diyos. Ang problema, minsan nakakalimutan natin kung sino tayo. Namumuhay tayo na parang kailangan pa nating patunayan ang ating halaga. Pero sa renewal of baptism, pinapaalala sa atin ng Diyos, "Anak kita, mahal kita, at kinalulugdan kita." Mga ka-digital disciple, ngayong araw, i-renew natin hindi lang ang alaala ng ating binyag, kundi ang paraan ng ating pamumuhay. Mamuhay ka bilang anak ng Diyos, magdesisyon bilang anak ng Diyos, magmahal bilang anak ng Diyos. At kapag nakalimot ka, bumalik ka sa Jordan. Doon unang sinabi ng Diyos kung sino ka. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.